Hello, hello, hello! Isa na pong magandang araw para sa inyong lahat, mga momshies, popshies, at mga anakshies. Ito na naman po si Momshi G, ang inyong makakatsikahan for today. At itong ating kwentuhan ngayon ay medyo kakaiba kasi lilibot tayo ng buong mundo all over the world. Yes, you heard it right. Kasi tatawagan ko at kakapanayamin ko, kakausapin ko, chichikahin ko yung ilan sa aking mga malalapit na kaibigan o kakilala o kahit mga by friends o common friends na nakilala ko na kakausapin natin at kakamustahin natin ng mga nasa ibang bansa. Ito yung mga kinikilala natin, mga makabagong bayani ng ating bansa, ang ating mga OFW. Yan. Kaya naman para sa pambungad ko na pag-i-interview, tatawag mo isa sa aking pinakamalapit na kaibigan na nasa ibang bansa, sa bansang Hong Kong. Ayan, i-welcome po natin, Mrs. Susan Patilano Makili. Hi, sis! Hi, good evening! Magandang gabi sa lahat. Okay lang naman, eto kakatatapos lang ng trabaho. At itong alaga ko, ito, nakikipagtaguan pa sa akin. So, kumusta tayo dyan? Okay naman ako, sis. Ikaw ang kamusta dyan? Siyempre, napakalayo mo sa pamilya mo dito sa Pilipinas. Ay, oo. Okay naman, nakakaraos. Kaya. Okay. Anong raos yan? Sa pang-araw-araw, ka naman. Okay. Akala ko kasi iba eh. Iba yung pagkakaintindi ko sa mga raos na yan. Oh, by the way, hi to your baby. Hi. Hi. What's your name again? Hiram. Hiram? Hiram. Oh, it's Hiram here in the Philippines. Hiram. Hi, Hiram. You want to sleep now? You may go now. Ayun. Doon siya natulog sa tabi. Hindi. Jano. Okay, bago ang lahat, since nandiyan ka naman sa Hong Kong, kamustahin muna natin ang sitwasyon ng COVID dyan sa Hong Kong. As of now, okay na siya compare sa mga unang bugso niya. Oo, better na siya ngayon. Alam ko magkakaroon na siya ng vaccine dito. Malaki pa rin ba yung bilang ng ng minimal na kasi limitado na lang mga pumapasok. Mas safe naman siya. Gano'n ka na nga ba ulit katagal dyan sa Hong Kong, sis? Ay sa awa ng Diyos, magte-10 years na ako. Wow! Magte-10 years na. Dekada na. Oo, isang dekada na, no? Biruin mo ka parang kailan lang. Ang bilis ng panahon talaga. Actually, magdadalawang dekada na tayo sa high school. Oh my God. I-release ko yata yung edad na. Wala. Don't mention the age na lang. Hi, Ram. May I borrow Susan for a while? Wait, hindi ka na naririnig. Hi, Ram. May I borrow Susan for a while? Is it okay? Remember to return her back. Yeah, I will turn her back as soon as possible. Please have mercy on me. ASAP. Parang pagdedede. ASAP daw yung ASAP niya. Kapamilya. So, 10 years ka na dyan. Okay. 10 years na sa awa ng Diyos. Isa ako, as you can see, nakita mo yung alaga ko. Yan, as in domestic helper, yaya, all around. Kamusta naman ang mga amo mo? Sa awa ng Diyos, mabuti silang tao. Wow. Kapamilya naman ang turing nila sa akin. So, mahirap i-let go. Hindi naman tatagal na 10 years sa kanila kung di ba, hindi kayo okay. Bali, 8 years lang naman. 8 years. 8 years? Dalawa kasi naging amo ko eh. Okay. May nauna ka pa amo bago sila. 2 amo sa 10 years.
Pero sila ang pinakamatagal, 8 years. Sa awa Kamusta ng naman Diyos. kamusta naman ang ng iba nating mga kababayan? Kasi 'di ba, diyan sa Hong Kong uso yung nagsasama-sama or nakikita-kita every Sunday. Kamusta ngayon? Nangyayari pa rin ba 'yon or nagkakaroon pa rin ba ng Oo. ganun? Nung unang kasagsagan ng pandemic, ayun din nalimitahan din yung mga labas-labas namin. Yung iba hindi pinalalabas ng hindi pinapag-day off sa loob lang ng bahay. Pero ako naman sa awa ng Diyos kumbaga naman ng mga amo ko. Sabi lang nila mag-ingat ka, alam mo dapat ang gagawin mo pag nasa labas. Yun, basta iwas lang ng mga gatherings talaga. Husto. Oo, hindi naman. Okay. Kasi tiwala sila tiwala. Ay, correct. Then, paano yung mo, buti hindi naapektuhan yung trabaho mo? I mean, kasi dito sa Pilipinas, yung iba natanggal ng trabaho or nagbawas sila ng tauhan or nagbaba ng sahod. Siyempre, pandemic, di ba? Oo, thanks God. As a OFW, as domestic helper, na-secured naman yung na-secured naman yung trabaho. Hindi na kumbaga tuloy-tuloy. Ang bait ni Lord. Kasi hindi niya talaga hindi niya pinabayaan na buong family, 'di ba, mawala ng trabaho. Ganun. Kaya surviving lang. Kamusta naman yung mga karakitan? Yung? Mga karakitan natin diyan. Kasi 'di ba diyan sa Hong Kong, though bawal kasi yung double job, tama ba ako? Bawal yung mga double job. Though kasi nakikita ko yung mga post mo. Dito yun sa Philippines naka-base or diyan? Ay, yung iba dito. Yung iba nasa Pinas. So, pinapakargo namin dito. Bawal siya, pero alam mo na. Discarding Pinoy. Tsaka naman I mean, tawag dito. Oo, tsaka kapwa naman kapwa mga Pilipino rin naman. Oo. Mm-mm. Tsaka yung business mo naman, 'di ba? Nakita ko kasi dito sa Pilipinas, parang diyan mo na siya pinopromote. At ang importante hindi naapektuhan yung trabaho mo diyan. Tsaka Oo, okay ayun lang naman. Okay. Tsaka So, sabi naman ni amo, okay lang yung gagawin ko basta lang. Hindi ko lang pabayaan yung work. Correct. So, for 10 years ka na nandyan, any plans after this? I mean, gaano ka pa katagal dyan na mag-stay? Sa awa ng Diyos, final na to, ilang buwan na lang, uuwi na. That's the good news. 'Di ba? Kahit pandemic, uuwi. Gawin mo para na naman, kasi gusto ko na makakita ng Little Susan and Little Jason. Oo naman, baka maghanap pa ng iba tong isa. Patay tayo dyan. May chismis. Wala, good boy yan. Good boy yan, kahit pa paano. Jason, in fairness to Jason. Kasi high school pa lang, di ba? May something na kayo. Wala. Chismis ka. Hindi, wala. Ewan ko ba? Hindi natin alam ang tadhana Oo. Actually, para magkatabing blocking nga lang kayo, no? Tapos siya pala. Kaya nga, hindi natin alam. Mga kids naman ang plano ninyo. Kung ilan ang ipagkakaloob ng Diyos, why not? Mga dote. Kung kaya ba niya Siya ba? Siya, syempre. Ano ka ba? Girl, laban. For 10 years, di ba? For 10 years, ang tagal mo na rin dyan. Kamusta naman naging experience mo? I mean, ano na yung masasabi mong achievements mo naman for 10 years? Kasi tagal mo nag-work dyan For 10 years kasi ayun nga, marami nagtatanong sa akin, bakit ako ibang bansa, bakit ganito ang trabaho ko, nakapagtapos naman daw ako. But choice ko yun Kumbaga, choice ko yun. Ito yung way ko para makatulong sa family. Tsaka walang masama. Kaya syempre, alam mo naman, sa ngayon, wala ka na dapat kumbaga, kung kahit anong trabaho, basta kumita ka ng marangal, carry na yun. At saka, hello, dollars to. Tama.
Tama. Eh, sa iyo naman, fulfill ko naman siguro kung nung lumabas ako ng ng bansa. Fulfill ko naman kasi nakatulong naman kahit papaano sa family, sa mga kapatid, tsaka sa sarili mo. Ayun, 'di ba? Konting Meron ka, investment. meron ka bang na-invest or I mean, alam mo yun na yung masasabi mong sa'yo na. Oo naman, kahit papaano, 'di ba? Sa tulong naming dalawang mag-asawa. Ayan. Ano to? Meron na kayong sarili bang bahay? Meron na kayong sasakyan? Mm. Wala, hindi ko priority ang sasakyan eh. Bahay siguro, May bahay 'yan. na Bahay kayo. meron. Oh, Oo, congratulations to me. congratulations to both of you. Oo nga, oo nga. Every year ba umuwi ka? O every 2 years? Dito sa Hong Kong, every 2 years pwede kang umuwi. Pwede kang umuwi. Tama. Pero ang amo ko naman, pinapayagan ako every year. Ngayong pandemic lang nagka-delayed. Dapat nakauwi na nga ako last April pa. Kaso nga, in-extend lang kasi nakiusap sila na kung maari, mga ilang buwan pa. So, sige lang, carry lang. Mabait yung amo mo. Parang gusto ko ako na lang pumalit dyan. Oo nga. Dito na naman siya. Ito na naman siya, oh. Ayun. Okay. So yung bahay nyo, saan naman to located? Bulacan lang, tsaka dyan sa Mandaluyong. Bulacan at Mandaluyong sa dalawa. Wow! Wow. Baka pwede naman ako maampun dyan. Oo naman, pwede kang dumalaw at matulog. Maganda sa Bulacan at sa Mandaluyong. Not bad. Kasi iba, actually, kahit ako namimiss ko ang Mandaluyong kasi di ba kinukulong. So kung sa within this year, so babalik na, uuwi ka na dito sa Philippines. For good, oo, for good. Hiram, why I need to go home to the Philippines? Ay. Why do I need to go home? Ayaw niya magsalita, sinalulungkot siya. Ayan ang usapan. Ayaw niya pag-usapan yan. Pogi niya. Why you're so pogi? Are you pogi? Are you pogi or not? I think you are. Pangit. You go out na. Pangit ka. Oh, di ba? Pangit. Pangit daw. Pangit. Oh, tinuturuan ko yan. Pangit. No, Chinese pa rin yung version niya. Ayan. Hindi, maraming salamat sa time ha. Naku, mag-iingat ka dyan. Bago yan, ano bang pwede mong mai-share or maibigay na mensahe para dun sa ilan nating mga kababayan din na napanghihinaan na ng loob. Di ba syempre lalo na mahirap kasi yung ganyang sitwasyon na layo natin sa pamilya natin. And ikaw, in fairness to you, kasi ang kagandahan sa panahon ngayon ng mga nag-OFW, nangigibang bansa, may mga ganito na, may mga camera na, they can easily call each other at makita nilang isa't isa, di ba? Hindi gaya Tama. Telegram, handwritten, voice tape. Pwede mong maibigay na payo o mensahe para doon sa iba nating mga kababayan na nagbabalak ibang bansa at yung mga napanghihinaan din ng loob. Sa mga nagbabalak na mag-ibang bansa at ang mga nasa abroad na lang din, lagi lang magdadasal sa Lord. Magdadasal lagi, tapos maging wise sa sa paggamit ng pera nila. Wag puro luho, mag-invest sila para at least hindi sila tatanda dito sa ibang bansa. Makapag for good sila ng mas maaga kasi maswerte na ngayon ng mga OFW kasi may mga financial may mga financial trainings na inaalok yung mga pamahalaan, 'di ba, para makapag-invest ka, makapag-ipon ka tamang hawak ng pera, 'di ba? So, ayun lang, wag puro luho. Tsaka yung iset dapat yung goal kung bakit sila
bakit sila nang ibang bansa? Bakit gusto nila mag-abroad? Para saan ba yun? Huwag yung paliko-liko, yung makarating lang ng ibang bansa, nagluho-luho na, nagbili na ng kung ano, utang dito, utang doon. So, ayun dapat ang tanggalin nila sa mindset nila. Dapat maging straight sa goal nila kung bakit sila aalis ng bansa. At dapat bumalik sila ng Pilipinas. Katulad ko, malapit ang bumalik. Excited na ako. Congratulations, sis. Congratulations to us. Sa ngayon, unahin mo muna yung magiging inaanak ko, no? Tama. Inaanak ko yun. Or hindi. Kung hindi man, magpapaanak na lang ako kay Jason. Hala! Ay, wow. Nang agaw pa. Good boy naman yun, good boy, kahit papaano. Kung swerte mo talaga kay Jason, ganoon din naman si Jason sa'yo, napakaswerte niya sa'yo. Both naman kami. Both naman, kahit papaano. Siguro nga, tinadhana. Di mo naman akalain na magiging kami. Oo. Diba? Actually, nagulat na nga rin ako. Sabi ko, ha? Siya pala yun. Sila? Ayun na. Mapagbiro, Anyway, no? ano na lang ang iyong mensahe para sa iyong asawa at pamilya? Ayan, na nandito sa Pilipinas. Ayun lang, lagi lang sila mag-iingat. Laging mag-iingat, tsaka laging maging healthy lang sila. Tsaka, see you soon. Malapit na. Marami nag-aabang, no? Oo. Baka na ba maging mamshi? Ready na, syempre. Kakayanin yan. Kakayanin natin yan. Ganyan. Ginawa ko na naman yan dito. Syempre, much parang, more pa kung sarili mo, di ba? Parang nag-OJT ka na nga dyan, no? Oo, ayun. Napakhabang OJT. Correct. Kayang-kaya mo na yan. Ayan, maraming salamat. Ayan. Thank you din, sis. Lahat ng aking mga viewers at ng aking mga friends out there, ayan, you can visit my sister Susan Patilano Makiling, yung kanyang Facebook page na San Quachera. Ayan, sa mga gusto pong mag-travel at naghahanap ng ticketing office, nagbibigay po yan ng magandang discount at mga promos. Actually, thank you yan. Yes, siya kasi nag-asikaso ng mga ticket ng aking mga friends going to Cagayan de Oro with Brand Damage, JC Licious, Steffi Su, ayan, and so forth. Ayan. Meron din siya mga yung anim ng social climbers. Yeah, maraming salamat sa pag-assist sa kanila, ha. Ayan, so mas marami pa sa aking mga kamamshis, papshis, at sa lahat ng mga anakis out there. Keep safe at wag po tayo makakalimot lagi na magdasal. Once again, this is Momshi G. Follow my Facebook page, Althea Baba Boom, at sa aking YouTube account, Momshi G, with exclamation point. Ayan, maraming salamat. Mag-ingat po tayong lahat. God bless you guys. Mwah! See you soon. See you soon.